So yo, what's up mga brad? Ayan, may isi-sit up na naman po tayo ngayong araw na to. Itong apat na Live Pro 15. So ngayon, isa sound test na po to namin mga brad. Pero tigdalalawang box lang po bawat sound test. Kasi maliit pong yung amplifier natin. So una po natin pakinggan yung dalawa. By the way mga brad, itong sound test natin ay pakunti-kunti lang po kasi baka mag-copyright po tayo. At itong music na to ay ginagamit lamang po to namin sa pag-sound test. Ngayon sila sound test po namin ay yung dalawa lang pong box. So wala po kaming mate dito. So yan lang po yung tweeter na maliit tsaka yung dalawa. So tig dalawang box lang po muna kasi maliit po yung ating ampli. Yan po ang ating customer. Oh. So ayan lang po muna yung dalawa kasi maliit po yung ating amplifier. So shout out. Ngayon itatry po natin yung ibang dalawa. Kabayan po natin kasi meron po kaming isa ditong mid-high full range ay yung in-order sa taga Surigao. So ayan, meron na po kaming mid-high full range. So ayan, ikinarga na po nila mga brad patungo ng South Cebu. Yan, apat na box. Loaded 1000 Pro. Loaded by Live 1000 Live Pro. So pauwi na po sila mga brad patungo ng Uslob South ng Cebu. Dalang-dala na po nila yung apat na D15. At ito po ang time kinabukasan, sinasound test po nila sa kanilang probinsya. At ito po ang kaniyang ipinadala sa akin na kunting video. So, at take note mga brad, yung apat lang pong nasa pinakababa yung galing sa amin. Yung 4x4 sit up na nasa itaas, ayan po ay galing po daw yun sa Iloilo. So bali yung apat lang pong nasa pinakababa yung galing sa atin. So sa iyo Mr. Customer ng Uslob South ng Cebu, maraming salamat sir sa pagpunta po ninyo dito sa aming site. At ito po ang kanilang kunting sound test.